Naghuhugas. Pinto-pintuan lang kayo dyan. Bahala ka na kung anong pinto niya kanina. Kung ba't naghuhugas ka dyan. Tapos kumain ka. Kumain sila kaya naghuhugas ako. Kung hindi sila kumain, wala naman akong hugas. Wala naman akong masama. Tell myself, didn't move. Feel like it's time. And every time you walk away, it's like a knife. It's in my face, but when you got away, just tremble. Siyempre tuloy-tuloy pa rin yung pag-stay dito. At isasako muna namin ito ni Tilo para mamaya diretso kay Arnel yung bintana na yung binabanatan. Nagkadagat ka lang ano? Baga ba nagkagat ba ng ahas? Baka ano? Kasi bigla ang uminit eh, ganda pa namin. Ala, ahas na, sinabasan. Malapit pa ako. Ay, hindi ka ba? Yung butas na. Ah, sa'yo ha? Oo. Hindi lang daw yung fight. Ay, ito yun. Malalindi eh. Malalindi eh. Hindi naman. Pero kung nga nabunda ko.
Bibili daw nito. Beauty. Ano ulit? Kuya, bibili daw po nito. Pambala. Beauty. Ilan? Kari, isa lang. Isa lang daw. Magkano yan? Online ka ba yun? Magkano to? 70. 70? Ikaw mo mabili. At yan po, bali nakapagsako na kami ni kilo ng binistay sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sako. At lagi tayong ay nakaabang. Maya maya ulit pagkakain, bibistay ulit para pag maghalo tayo ay laging may nakahanda. Patilo. Amo? Ano, okay na yung ngipin mo? Kain na. Okay na. Bunutin na. Kasi na, ini sa yung kanto na bintana dito. At yun, kainan na. At nagpiprepare si Bidang ng ulam. Diba? Ano po kain? Sarap ulam namin. Kasi nandito. Oh, may Bidang, lamig na na baga? Bidang. Ito. At yun, tingnan nyo na lang po sa vlog ni Kano ulit yung pagluto nito. Amuay. So kahit Malamig ka na. Sarap yung munggo, naglabas ng lamig kasi Bidang. After so many months, hindi lang ngayon po. May lamig sa pala.
Anong masabi Ayun mo po. sa... Anong masabi mo sa munggayat ko? Habang munggo ko. Na ano yung... May natutunan niya ba doon sa practice niyo ni Carlos sa akin? May natutunan. Ako mayroon yung ano, Ano? yung bilog. Bilog. Yung bilog. Ano ulit yung mamaya? Elias. Elias. Yung bilog nga. Ang saman tingin ni Kuya. Hindi natutunan ko kalap pa lang. Tayo saman tingin sa'yo tayo. Natutunan ko doon, tanog din pala siguro. Buwa-buwa dyan na pag sa tali ng pagkakili. Kapag ka? Oo. Tinanggal na yung salamin. Hangang? Parang di ba? Kaya nga sinabi ko kay Hinsi na kulang hindi naman manghang para makabawi ako. Dahil pag-game daw. Nakakain niya, hindi na anghang. Aram mo ang ibo na Malapaga. malapaga. Hilig yan sa lada. Punta sa tayong kumain. At yun pa. Late siya. Hindi na kumain. Nag online class. Diba, pag dalaga pa, Ayan po at naghugas si Chinchin. Kain ka? Pinpan sila. Mamaya yan. Ipalag si Kuya Jason. Pag ako kanina, ano na ko. Hinigil ko. Kaya ako na lang magkakanita. Wait pa. Hello kayo. Ayan. Lagi ko yun. It's my... Kaya waterproof ako from... Ano ko? Ha? Pwede ka nila vlog? Paling mabayad na lang underwater. Underwater. Daman kaya unuan ka di ah. Ano maganda yung balon? Walang eh. Ang tanong. Saan ba yung balon? Ano ba? Ano si Adi? Wala sa stelwall. Bisit-bisit ko lang yung nilagay. Nilagaw mo agad sa stelwall. Hindi nga nakapatang lang yun dyan. Oo, tama. Ha? Baka nahulog dyan. Yan. Then for today, nawawala yung steel wool. Nago ni tita. Wala tayong steel wool. Kung gusto mo talagang mahanap yung steel ball, tawagan mo si Chip. Bakit? Wala ka po. Naghuhugas. Pinto-pintuan lang kayo dyan. Bahala ka na kung anong pinto niya kanina. Kung ba't naghuhugas ka dyan. Tapos kumain ka na. Kumain sila kaya naghuhugas ako. Kung hindi sila kumain, wala naman akong hugas. wala naman akong masama. You're gonna hear me I tell myself didn't move Bibol tayo. Atino ka na. feel like a time.
Every time you walk away, it's like a knife. It's in my face, but when you got away, just tremble. Only love can hurt like this. Only love can hurt like this. Must have been a deadly kiss. Only love can hurt like this. You wouldn't be, you walk away. Feel like it died. Ano lang. Yun. Sorry, I let my fell fall into you. I never thought I felt flowers with you. You make me feel I needed you. My heart feels down like it's true. But I'm letting flowers with you. No, I don't need wings to fly. No, I don't need a hand to hold your mind this time. You hold me, I can feel. Burn my life inside of me. No, I don't hear to inside. You said already saved my life. Said it against my heart's emotion. Every word feels like a shooting star. And of the edge of my emotion, watching the shadows burn in the dark. And I'm in love. And I'm terrified. For the first time and the last time in my own days, I'm only saying 'cause I mean it. Oh, I only mean it 'cause it's true. So don't you doubt that I've been dreaming. As it feels me up, holds me close whenever I'm without you. You said it against my heart emotion. Every word feels like a shooting star. You know you want you. It's not a secret I try to hide. You know you want me, so they can sing our hearts so tight. The claim is not in the card, there is falling you must
miles away, and I'll never reach from me. But you're here in my heart, so who can stop me if I decide that you're my destiny? What if we rewrite the stars? And you say you'll be mine, and everything keep us apart. You'll be the one meant to find. It's up to you, and it's up to me. No one can say what we got to be. So how can we rewrite the stars, saying the world could be yours tonight? I think it's easy. I think I don't wanna run to you, but it's your. And there's the doors that we can't walk through. I know you're wondering why we're able to be just you and me within these walls. Let it be outside. You wanna wake up and say that it was hopeless after all. No one can rewrite the stars. Everything came up so hard, and I'm not the one you wanted to find. It's up to you, and it's up to you. No one can say what we got to be. So how can we rewrite the stars? And in the world can be yours tonight. Wala kasing still ball. Walang still ball. Kumukuti ko, tita. Kumukurap-kurap, ha? Ginamit ata ni kay Jason yung still ball. Ginamit ata ni kay Jason yung still ball. Ha? Amo? Masirang man pala nagto. Joke lang. Parang ginamit yung silo eh. Hindi ko man dumagas-gasa din eh. Hindi makukuskus yung kawali. Ayan, natapos naman. Tayo maghugas. Naka-on pa.
Ayun, ano pa. At dito na lang po, nagtatapos ang aking paghuhugas. Joke lang. Oh, next time ulit. Kala ni Kuya, i-end ko na yung vlog niya. Joke lang. Ayan na, matayin ko na. Yan po bali, dito pa ako sa baras at tinutulungan ko si Karot na magbaklas dyan sa yung binuhusan kasi pwede nang baklasan kasi maliit lang naman yan kaya pwede nang kahit di na patagalin para malambot pa siyang baklasan, matibay naman yan na. At tingnan nyo na lang din po dun sa vlog ni Karot man. Alright, yan po, at tapos na kami ni Karot magbaklas doon. Yan. At yung ginawa ko ay hinakot ko yung mga binaklas ni Karot yun. Tinulungan ko na lang siya kasi mag-i-edit muna ako dito, mamaya na ako uwi pagka-upload. Kailan mo tayo upload? Alay, Ito ngayon? hindi ko pa alam. Dami yung stock. Hindi, kung hindi ngayon, baka bukas. Umaga. Tingnan natin yung binaklas namin. Kinis. CR. Yan si tatay sa loob. Ay, si Ate Bidang. Ate Bidang! Nagrito. Maya-maya uwi na. At yan po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat sa lahat na nanonood sa aming mga vlog. At sana wag kayong masawang manood sa araw-araw hanggang matapos tong bahay na to. Ayan po, bye-bye!